Araw na pagbati po sa atin po mga magsasaka, mangingisda, sa mga manggagawang Pilipinong naka-holiday, pero yung mga papasok pa rin siyempre, maski na holiday yan, ba? Mga magandang trabaho sa holiday dahil nagiging double pay, di ba? Samahan niyo po kami hanggang mamayang alas 6 ng umaga sa ngalan po ng ating pong producer, creator po at main host ng ating pong programang Ascenso Agri-Negosyo, si Sir Francis L. Cardona. Ako po si Ray Alvin Dasal hanggang 6 o'clock in the morning. At tumutuko kayo dahil sa mga information po, mga tips natin sa mga pag-aalaga po ng hayupan. At syempre po, ang update natin sa pag-asa, kung kumusta po ang ito pong binabantayang low pressure area o naging bagyo na ba. Well, malaman ho natin yan maya-maya. At syempre po, andyan din po yung ating balitang Ascenso with Sir Jerry Cardona. At of course, no, yung ating po mga balita, mamaya po sa headline balita, malaman natin kung ano ba ang mga balita ngayong araw na to. At ayan, of course, yung ating pong pet management yan mamaya sa ating pong hatid po sa atin ni Doc Rocky Velasquez sa ating pong parental guidance natin po ng Nutri-Chunks. At yung sa agriculture natin, yung part 2 po ng Artificial Insemination Program, project po ni Congressman Charlie Coangco na pakinggan natin kahapon yung part 1. Ito yung mamaya yung part 2 naman din po sa continuing special feature natin na ginawa po ng atin pong Mr. Ascenso Pinoy, Sir Francis Cardona. Sa atin pong agribusiness topic of the day, ito, balita ho ito ngayon. Ang Pilipinas po ay nag-impose ng temporary ban para po sa mga manok import galing po sa Brazil. Oo nga. Yung Brazil yata ay maraming sa bilang yata ng COVID-19 mukhang nasa pumapangalawa. Oo, ano? Sa buong bansa, ano po. So, as a precautionary measure, ang Department of Agriculture po has imposed a temporary ban on the importation of poultry meat from Brazil. Ito po. This was contained in a memorandum order signed by Agriculture Secretary William Dar on August 14, 2020, citing Section 10 of Republic Act 10611 for the Food Safety Act of 2013, which says, in specific circumstances, when the available relevant information used for in risk assessment in insufficient to show that a certain type of food or food product does not pose a risk to consumer health, precautionary measures shall be adopted. Several online news agencies have reported that SARS-CoV-2, the causative agent of COVID-19, was detected on chicken wings imported from Brazil during a screening conducted in a Longan district of Shenzhen in China. The World Health Organization, the WHO, has reported that there are more than 3 million or 3,109,630 COVID-19 confirmed cases in Brazil and 103,026 deaths, with a significant number of cases among workers in meat establishment. Naku po, yun. The DI's Bureau of Animal Industry and National Meat Inspection have been monitoring COVID-19 related outbreaks in foreign meat establishments. On the primary considerations by the DA in the accreditation of FMEs for the importation of meat into the country is the health status of workers in compliance with good manufacturing practices, or GMP. With the recent reports from China and in compliance with the country's Food Safety Act to regulate food business operations and safeguard Filipino consumers, the temporary ban on the import chicken meat is imposed. Ayan, so pinutupad po muna yung ban sa pag-import ng mga meat galing po sa Brazil. The DA assures the public that chicken products currently in the Philippine market are safe to eat and strongly urge the public to verify sources of information with either Bureau of Animal Industry at ang National Meat Inspection Service for proper guidance. Since this is a COVID-19 issue related to the public health, workers engaged in meat establishments, poultry, dressing plants, slaughterhouses, and meat processing plants are required to report to the DOH any unusual sicknesses. As part of national efforts to control COVID-19, the DA strongly recommends
that poultry farm and slaughterhouses owners should consult their respective licensed veterinarians to observe from farm biosafety and biosecurity measures. Ayun po, ano? The NMIS has issued the guidelines and is monitoring the implementation of strategies to prevent and control the transmission of COVID-19 in meat establishment. Ayun po, ha? Kasi mukhang dun sa pag-aaral po diyang isang laboratory dyan sa Shenzhen, China, nakitaan daw po na mukhang nag-positive po yung mga chicken wings mula po sa Brazil sa COVID-19. Kasi dun sa bansang Brazil nga, marami hong kaso po ng mga na-infect, no? And most of them, yung mga natamaan po ng COVID-19, ay mga nagtatrabaho po sa mga processing plants ng manok. Parang, ayun, may mga nakakitaan nga po silang traces doon ng COVID-19 doon po sa chicken wings o doon sa pakpak, no? Ng manok na yan na galing po sa Brazil. So, ang bansang China nga ay nag-impose na nga po ng importation ban ng manok dyan sa bansang Brazil. So, tayo naman po ay siyempre para po sa safety natin sa mga kababayan Pilipino natin, at na-monitor na nga natin ito, mga balitang ito, ito, nag-impose na rin po ng pagban ang Department of Agriculture po ng mga imported meat galing po sa bansang Brazil. Okay, so dito naman ho tayo, ay paalala naman po ng ating pong Department of Agriculture ay marami ho tayong supply po ng manok. So ba't ka pa bibili ng imported na manok? Dito lang sa atin sa local, no po. Basta ba i-double check lang ho natin, itanong lang, siyempre, sa mga sources po, yung kung saan po nakuha yung mga manok na yan. At pero dun sa, usually, kung dun sa suki natin hong mga pinagbibilan sa palengke, ay alam naman natin kung saan sila kumukuha, sigurado ho tayo, wala ho tayong problema dyan. Ano po? Ayan. Pero sabi nga, iba na rin ho yung nag-iingat tayo. Sa panahon ngayon talaga, ay nako, napakahalaga po ang pag-iingat natin, mga ka-asenso. Ano po? So, ayan po ang ating pong balita po sa Agri-Business Topic of the Day, na nag-impose nga po ng ban ang Department of Agriculture na tayo po sa Pilipinas sa pag-import ng meat, lalo na po sa manok, mula po dyan sa Brazil. Iba na ho yung safe ho tayo para ika nga ay healthy, di ba? At yung mga source natin, marami naman ho tayong mabibilan ng mga local sources po rito sa Pilipinas, sa atin pong mga supermarket, no? Yung mga branded natin dito ng mga chickens, no, na galing po process po sa Pilipinas, okay na ho tayo ron. Mas maganda na ho tayong dito na tayo bumili na safe pa. Mga ka-asenso, pwede ho kayo magpadala po ng inyong mga mensahe sa 0955-995-9305. Ano po, yan po yung ating text line. At mga ka-asenso po nationwide, baka man ho kayo mga gustong ipabati po sa amin ngayong umaga, mga shout out po ninyo, 0955-995-9305. Magbe-break lang ho kami sa ating pong pagbalik. Magbigay ho tayo ng isang pampaganang tugtugin para po sa inyo dito pa rin po sa Asenso Agri-Negosyo. Atin pong oras ay alas 5:15 na po ng umaga. Sandali lang, babalik kami. Trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after.
Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Ito ang Asenso Agrinegosyo. Kasama ang mga kabahagi mo, Mr. Asenso, Francis Cardona at Ray Alvin Dasal sa Radyo Pilipino. At balik po tayo sa ating pong programang Asenso Agrinegosyo. Alas 5:17 na po ng umaga. Ito muna, isa pong tugtugin para po sa ating mga ka-Asenso, mga ka-Ronda, mga ka-Pinoy, mga manggagawang Pilipino pong naghahanda na po ngayong umaga. Maski na holiday, yung mga papasok mo sa trabaho, gising na, bangon na! Para kaya hindi ho tayo malate. Ako medyo malayo ang pinanggagalingan ninyo. Ayan, sakay na! Gusto
Ay, mula po yan sa Gladys and the Baxters with K. Sasakyan kita. Banat na ng konti. Nakapag-exercise na po tayo ngayong umaga. Oras natin, alas 5:22 na po ng umaga. Kumusta po ang inyong pong panahon dyan? Aba, dito sa amin sa parte po ng Pampanga kahapon at Tarlac, medyo maulan nung hapon. At yun nga, sa report natin kagabi, meron nga pong binabantayan na low pressure area. At ito yung nagpapa-enhance po sa ating pong habagat ngayon, yung monsoon. Ayan, so habang ina-establish natin yung ating pong link with Pag-asa para makakuha tayo ng update ngayong umaga. Ayan. Oy, good morning po sa ating pong ito yung ating mga regular texter po mula po dyan sa nakikinig po siya sa DZBS Baguio. Ay, magandang umaga Sir Ray. Humihigop na naman po ng mainit na kape at dito sa aming garden. Maya-maya ay trabaho na po ulit kami dito. Ay, maraming salamat. Malamig. Oo nga. Masarap uminom ng kape dyan sa Baguio City. Naimbaga-bigat kada kayo amin. Yung mga nandyan po sa Baguio, of course, sa DZBS, ganoon din po sa DZRL sa Batak. Ay, maraming salamat. Siyempre, mayapayabak po dito sa mga Kapampangan at Diyos maray na aga po sinugabos mga tugang sa mga Bicolano. Maayong aga sa mga Ilonggo, at sa mga Bisayang Cebuano naman, mayong buntag po sa inyong tanan. Buenos dias. Yung mga nandyan po sa Zamboanga, mga ating po mga kababayang Chabacano. At assalamualaikum sa mga kapatid ho nating Muslim. Alas 5:24 na po ng umaga. Kaya ho tayo holiday ngayon ito yung araw ho nung kamatayan po ni former Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. nung umuwi po siya from the US August 21, 1983. Ayan. So nung pagbaba po niya dyan sa tarmac po ng aeroplano from Boston, USA at umuwi po sa Pilipinas. Ayun, so he was assassinated, at ito ngayon yung ating pong ino-observe, or commemorating po yung death of former Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. Noong August 21, 1983. Yan, sa mga bata ho nga, sa mga millennials ay yan ka holiday. Well, wala pa naman pasok sa school, so medyo hindi rin ramdam ng mga bata ang holiday. Usually ang yung mga masaselang ngayon ay yung mga, of course, yung mga workers, lalo na po yung mga nasa government, kasi long weekend sila. Kasi dahil yung mga wala na hong trabaho ng Sabado at Linggo, ito nga, Friday nagkataon, ayan, wala namang pasok tayo dyan, At tapos I believe next week yata meron pang isang holiday ulit. Kung hindi ako nagkakamali ay tumama yata yun ng was it August 31, yung National Heroes Day. I-double check natin pero mukhang Monday po yun tumama. So long weekend na naman tayo. Napakasarap naman talaga. Ng merong mga long weekend, pero wala ko tayong magagawa ngayon, dahil po sa COVID-19. Before kasi, pag yung ganito mga panahon, pag may mga long weekend, marami pong mga nagbo-book po ng bakasyon, Well, yung mga magpupunta po sa ibang lugar, di ba? At mag-spend po ng weekend, doon long holiday. Dahil wala nga pong trabaho ng usually nga 2-3 araw,
So, mag-out of town, ayan, magbubuk po sa isang lugar at doon mag-spend ng kanila pong holidays. No? But of course, with the COVID-19, ito pong nangyari sa atin, medyo wala home muna yan. No? So, stay at home muna tayo. Mas safe. Ayan. Bonding po with the family. Kumaga, siguro maganda dyan, magluto kayo ng pinakamasarap na pagkain po. Dahil sama-sama po ang pamilya dahil sa wala nga ang trabaho at wala naman din pampasok, no? So, enjoy natin yung bonding natin with the family, no? Ano yan? Ito yung mga pagkakataon na mas na-appreciate natin yung magkakasama po ang pamilya maski na nasa bahay lang tayo, no? And isang dapat ipagkapasalamat natin dahil healthy po tayo, na? At this time walang nahahawa po, no? Thank God, no, sa COVID-19, and I hope it stays that way. Walang mahahawa sa pamilya basta sumusunod po tayo sa atin pong mga health protocols, yung mga utos po ng atin pong pamahalaan, ng LGUs, ng ating pong Department of Health, no? Safe ho tayo. Ayan, so wala ho tayong problema. Ayan, so at least yung mga planos natin, well, we can do it next year, no? At or basta matapos na po itong problemang ito na dala po ni COVID-19, babalik din po tayo sa atin pong dating old normal. Ayan, no? So new normal ngayon, ano muna tayo, medyo tiis-tiis ng konti. Basta ba, wag lang humawala yung ating pong strong faith sa atin pong Lord God, no? At lagi pong tumawag sa Kanya for guidance. Yun naman na po importante ron, ang atin pong pasasalamat, siyempre palagi. Yan. Every gising is a blessing. Magandang umaga, Maring Nat Mangune. Good morning and keep safe. Ganon din si Maring Juvie Enriquez. Good morning, pare. Likewise, good morning din si Neng Kahate. Ayun, good morning. Yes, Miss Neng Kahate, maraming salamat din po. Good morning din po sa inyo. Yung po mga nasa atin pong Facebook page na nakikinig po at nanonood na po sa atin pong broadcast ngayon sa FB Live. Maraming salamat po sa inyo. Mamaya po sa pagbabalik ko natin after the break ang ating pong balitang asenso at mukhang tuloy-tuloy pa rin po yung mga pagtulong po ng DTI, yung sa kanila pong ito po mga business kits, no, na ipinamimigay dyan, no? Ayan, pamamahagi po ng pangkabuhayan kits po sa mga barangay ng DTI dyan po sa Bulacan. Yan, marinig ho natin yan maya-mayang konti sa balitang asenso po na dala po sa atin ng ating pong kasamang si Jerry L. Cardona. Babalik po kami. Bahagi mo, Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DZTC 828 Tarlac. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama Katuwang Kapinoy. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa
panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Si Mr. Ascenso, Francis Cardona at Ray Alvin Dasal ang mga kabahagi mo sa Pag-Asenso Agri-Negosyo sa Radyo Pilipino. At patuloy tayo dito pa rin po sa atin pong programang Asenso Agri-Negosyo. Ngayon pong Friday. Andito na po ang ating pong kasamang si Sir Jerry Cardona. Yun na nga po para po sa report, no? Na ito pong DTI Bulacan. Patuloy po yung pamahagi ng pangkabuhayan kits sa mga barangay. Good morning, Sir Jerry! Yes, good morning, kasama Alvin. Pasama ka, patuloy nga ang Department of Trade and Industry o DTI Bulacan sa pamamahagi ng pangkabuhayan sa ilalim ng Livelihood Saving Program negosyo sa barangay. Ayon kay DTI Bulacan Director in Charge Hernani Dionisio, ang programa ay susi sa malawakang pag-abot ng tulong sa pagunlad ng negosyo sa pamamagitan ng paglapit ng gobyerno sa mga tao sa tulong ng mga lokal na pamahalaan. Aniya, ang Barangay Development Council ang magiging katuwang ng DTI upang mapalakas ang kakayahan ng mga barangay personnel sa pagbibigay ng impormasyon upang makatulong sa paglago ng mga micro, small, and medium enterprises o MSME sa kanilang barangay. Dagdag pa ni Dionisio, bago ipamahagi ang tulong sa pangkabuhayan ay sumailalim muna ang mga sa assessment at capability building seminar ang mga beneficiaryo upang maging matagumpay ang kanilang sisimulang negosyo. Para sa Radyo Pilipino, ako si Jerry Cardona ng Asenso Agri-Negosyo. Thank you very much, Sir Jerry. Happy weekend! At ayun, tuloy-tuloy nga yung pangkabuhayan package po at yung kits na ginagawa po dyan sa Bulacan. Ayun, thank you very much. So, buti na lang at yung ating connection doon sa Messenger, medyo naglolo ko, hindi ako makakonek eh. Anyway, alas 5:34 po ng umaga, ay dahan-dahan na pong lumiliwanag dito po sa aming location. At patuloy po tayo mga ka-asenso sa ating pong program. Narito po ang ating pet management tip for the day. Siyempre po, marami po nahihilig sa atin na mag-alaga po ng aso. Mas maalaga po na malaman natin ang tamang paraan po sa pag-alaga ng ating po mga fur babies o yung ating po mga pet dogs. Balikan ulit natin si Doc Rocky Velasquez po para po sa ating parental guidance, natin po sa atin ng NutriChunks. At siyempre po, listo ganado po sa NutriChunks. Ano po ang ating pong parental guidance with Doc Rocky Velasquez. Good morning. I'm Doc Rocky Velasquez and welcome to Parental Guidance, your weekly guide on how to take care of your fur babies. At kasama natin ngayon ang ating fur baby of the day, si Steve. Si Steve ay isang 2-year-old male na Siberian Husky. Diba dogs are considered as man's best friend? They are not just pets but have become an integral part of Filipino family. Dogs are now considered as fur babies. Their sense of smell is their primary way of experiencing the world. After they are born, it's actually their first sense that begins functioning. If we have 5 billion scent receptors, our fur babies have 300 million scent receptors. Kaya kung mapapansin nyo, kapag dumarating tayo sa bahay, ay agad tayong sinasalubong ng ating mga fur babies dahil naaamoy nila na dumating na ang kanilang fur moms or dads. Their sense of smell is their most powerful sense. So even if they lose their sense of sight or hearing, they can still manage. Dogs also evaluate their food primarily using their sense of smell.
Their sense of sight, on the other hand, is quite limited. Our fur babies are nearsighted. And if we can see up to 23 meters, your dog can only see up to 6 meters. Contrary to popular belief, dogs don't see the world in black and white. Their vision is actually like those of humans with red-green color blindness. Kaya nga irrelevant pagbigay ng multicolored treats or dog food. Artificially colored dog food may be nice to look at for us, but there is no benefit to the dog. Their sense of taste is also limited. If we have 700 taste buds. So their sense of taste is much less discriminating than ours. Ayon sa pag-aaral, dogs can identify the 4 taste classifications of sweet, sour, salty, and bitter, but they have less affinity for salt. However, they have taste buds that are specifically geared for water. Alam niyo ba na ang mga fur babies natin don't spend a lot of time chewing? Their saliva is not meant to digest but to lubricate food and make it easier to be swallowed in chunks. Pero ang tanong, pwede bang kainin ng mga fur babies ang pagkain natin? Ang sagot ay hindi. Our dogs have a significantly shorter intestinal tract and have less variety of gut microbes. They are more sensitive to digestive disturbances. Dogs need highly digestible food in order to release and absorb the nutrients that they need. We are very proud to present our newest premium quality dog food brand, Nutri-Chunks. 100% complete and balanced dog food made with high-quality protein and real meat. Nutri-Chunks is the only dog food with active boost formula and prebiotics essential for optimum energy levels, stronger immunity, better nutrient absorption, and improved gut health. It contains omega-3 and 6 fatty acids for healthier skin and shinier coat. Nutri-Chunks also has yucca extract for better stool quality and less stool odor. Nutri-Chunks is proudly vet-approved and has passed all the requirements of AFCO standards. Nutri-Chunks is available in different flavors and sizes. With Nutri-Chunks complete and balanced nutrition, active boost formula, prebiotics, omega-3 and 6, and yucca extract, you are assured that your fur babies are listo ganado every day. To be listo ganadogs, you can visit our Facebook page Nutri-Chunks PH for more information and tips. Nutri-Chunks, the only dog food with active boost formula, an optimum blend of proteins, fats, and carbohydrates to support a dog's daily energy needs. Prebiotics which help prevent diseases, improve digestion, and nutrient absorption, especially minerals, and enhance the immune system. High-quality protein from real meat recipe formulated by pet nutrition experts. No artificial colors and contains only the natural colors of wholesome ingredients. I'm Doc Rocky Velasquez for parental guidance on Ascenso Pinoy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nutri-Chunks is available in your neighborhood agri-stores. You can buy online in Lazada and Shopee or visit Nutri-Chunks Pet Care Center in Chendisitas. Ay, salamat Doc Rocky Velasquez para po sa ating parental guidance segment po. Natin po sa atin ang Nutri-Chunks. Babalik po ang Ascenso Agri-Negosyo. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to.
Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Si Mr. Ascenso, Francis Cardona at Ray Alvin Dasal ang mga kabahagi mo sa Pag-Asenso Agri-Negosyo sa Radyo Pilipino. Okay, balik tayo mga ka-Asenso. Dito pa rin po sa ating pong programang Asenso Agri-Negosyo. At balikan natin yung special feature natin sa agriculture. Sa part 2 po ng feature po dito sa ating pong artificial insemination program. Project po ng ating pong First District Congressman Charlie Cojuangco po ng First District of Tarlac. Pakinggan natin yung part 2 po ng atin pong ito pong artificial insemination program ni Congressman Charlie Cojuangco. Narito po. Ako po yung overall supervisor dito sa Artificial Insemination Center. At ito po ay na-propose dahil rin po sa kagustuhan rin po ni Congressman Cojuangco na matulungan yung ating mga kababayan sa small ruminant production. Lalo-lalo po yung pangmabilisan pagpaparami ng ating small ruminant, lalo na po yung tupa at kambing. Then nakikita po namin ito na napakalaki ang potensyal. So kailangan lang po ng sipag at tiyaga at magkakaroon na po tayo ng maganda production ng ating mga small ruminants. At dahil po dito, gusto ni Congressman na talagang mas mapaparami ng mas mabilis. At isa po dito ay yung project na artificial insemination. So, ang gagawin natin, kukolektahin natin si Emilia, and then after that, ilalagay natin siya sa isang machine na i-measure kung gaano ka-concentrated yung sperm cells. So, depende kung gaano ka-concentrated, hahaluan natin siya ng tinatawag na diluent. Okay, the diluent, yun yung nagpapadami. Para sa kambing, ang kailangan natin per dose is 60 million sperm cells. Ngayon, ang isang lalaking kambing can produce 4 to 6 billion. And what we also do is nilalagay namin siya sa straw, tapos fini-freeze namin siya with liquid nitrogen. And that semen, yung similia na yun na frozen, can last for about 10 years. Ang main target namin for this next few months is to produce a lot of frozen straws that I think will be distributed all over Tarlac, hopefully, and then maybe further in the Philippines. We can also do laparoscopic AI. Ang laparoscopic AI po, ang ginagawa po natin pag nag-inseminate tayo ng kambing is pinapadaan po natin yung similia sa puwerta ng kambing. Ang laparoscopic AI, bumubutas tayo sa tiyan ng kambing, iniiniksyon natin yung similia diretso sa matres. Anong benefit? You use less semen. 1 year, 2 years from now, meron na tayong inaani ng mga goats. How to properly slaughter and butcher the carcasses of the goats. Kung sa ganon, the product will be more marketable sa mga customers na naghahanap nito. Pag tayo po ay nagtagumpay at na-accomplish na po natin ang lahat ng aspeto na gusto natin mangyari sa industriya ng kambing, siguro naman dapat natin i-share sa mga may gusto. Malaki po ang aming pasasalamat unang-una sa ating mahal na congressman. Kung hindi sa kanyang inisyatibo ay hindi tayo magkakaroon ng ganitong very sophisticated laboratory ng AI dito sa ating universidad. Tunay na ang teknolohiya ay malaking tulong sa agrikultura. Maging ang mga small ruminants farmers ay makikinabang dito. Mas mapapadali na ang pagpaparami ng mga alagang kambing at tupa upang matugunan ang pangangailangan sa merkado. Asenso Pinoy. Ayun, maraming salamat at Congressman Charlie Cojuangco po ng First District of Tarlac sa kanyang programa po at artificial insemination para po sa kambing at tupa. At syempre po sa ating pong Mr. Ascenso, Sir Francis Cardona, dyan po sa ating pong special feature na yan. Bago tayo mag-break, ito paalala lang po mula po sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO.
Effective po nung last August 18 po, yung selling po ng tickets po for Lotto, Jackpot, Betting Games, Online Kino at yung Instant Sweepstakes. Nag-resume po yan sa Metro Manila, sa Bulacan, Laguna, Cavite and Rizal. In addition po to the areas under GCQ and MGCQ that have already resumed ticket selling. Ayan po, yan. Pero yung small town lottery po, hindi pa po bumabalik po yan. Okay. So, maraming salamat po sa mga Pilipino pong patuloy pong nagpapatronize po sa PCSO Gaming Products. Sa PCSO, bawat pisong tulong tungo sa pagsulong. Babalik po ang Asenso Agrinegosyo. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagi ang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Ito ang Asenso Agrinegosyo. Agrinegosyo. Kasama ang mga kabahagi mo, Mr. Asenso, Francis Cardona at Ray Alvin Dasal sa Radyo Pilipino. Okay, maraming salamat to at ngayon mukhang andito na po yung ating pong update bago natin ibigay yung ating pong kung may time pa tayo para sa ating mga balitang headline balita. Bigay muna natin ngayon at mukhang okay na po ang Pag-asa. Maalaman natin ang update ngayon. Pag-asa, please come in. Magandang umaga, ako po si Benny Estareja at meron tayong update regarding sa ating panahon as of Friday, August 21. Base sa ating latest satellite animation, huling namataan po yung low pressure area sa silangan ng Cagayan, around 210 kilometers east of Apari. Inaasahan po na unti-unti pa rin ito magno-northward patungo dito sa silangan ng Babuyan Islands pagsapit po ng umaga hanggang tanghali, and then sa hapon naman hanggang sa gabi ay aakyat pa muli ito patungo sa silangan naman ng Batanes. Nananatili pong mataas ang tsansa na maging isang mahinang bagyo or tropical depression ang nasabing LPA pagsapit po ng either mamaya or bukas at bibigyan ito ng pangalan na Igme o yung pang-siyam na bagyo ngayong 2020. Inaasahang mananatili po sa loob ng ating area of responsibility itong low pressure area hanggang sa Sunday, kung saan posible pa rin po itong mag-enhance ng habagat kahit hindi na ito nakakaapekto sa ating bansa. Speaking of habagat, meron pa rin tayong southwest monsoon dito sa malaking bahagi na po ng Luzon. So asahan yung mga pag-ulan lalo na sa western section. Ngayong araw po, asahan ang makulimlim na panahon dito sa may Ilocos Region, Cordillera, Cagayan Valley at dito rin po sa Central Luzon dahil sa pinagsamang epekto ng habagat at ng low pressure area. So makakaranas tayo ng mga pagulan especially dito sa may Batanes and Cagayan na mga light to moderate with occasionally heavy rains. Meron din tayong mga monsoon rains dito sa may Ilocos Region at ganyan din sa may Zambales and Bataan. Ngayong araw po yan. Sa natitirang bahagi ng Northern and Central Luzon, may mga light to moderate rains din tayo na mataas ang tsansa pagsapit po ng hapon hanggang gabi. Dito naman po sa Metro Manila, asahan din ang epekto ng habagat. So bagamat partly cloudy to cloudy skies tayo at may times na maaraw, for most of the day po magiging cloudy ang ating kalangitan at meron ding mga kalat-kalat na pag-ulan. Pagsapit ng hapon, more likely magkakaroon ng mga thunderstorms kaya't magdala pa rin po ng payong. For the rest of Southern Luzon, dito sa may Calabarzon, Bicol Region, and Mimaropa, ay makakaranas din ng partly cloudy to cloudy skies but likely pagsapit po ng hapon hanggang sa madaling araw ay meron na tayong mga localized thunderstorms na bahagyang epekto rin po ng habagat. Dito sa Visayas and Mindanao, hindi po tayo directly affected ng habagat
at mas lalo na yung low pressure area. Makakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon hanggang sa gabi, especially dito sa may western section, sa may western Visayas, Zamboanga Peninsula, and even Sulu Archipelago. Meron din pong tsansa ng mga panandaliang pag-ulan sa natitirang bahagi pa ng Visayas and Mindanao na tinatagal lamang ay 1 hanggang 2 oras. Para naman po sa ating 3-day weather outlook, so hanggang sa Monday, August 24, for Metro Manila, makakaranas pa rin tayo ng mostly cloudy skies. Sa weekend, bahagyang apektado pa rin tayo ng habagat, so medyo mataas pa rin ang tsansa ng mga paminsan-minsan pag-ulan, at ito'y sa hapon. Pagsapit naman ng Monday, mas bahagyang bubuti na po ilagay ng ating panahon at meron na lamang mga 1 hanggang 2 oras na localized thunderstorm. Sa Baguio City, mananatili pa rin pong maulan sa Sabado at dahil po yan sa habagat. Kaya pinag-iingat ang ating mga kababayan sa posibleng mga pagbaha at mas mataas po yung chance na magkaroon ng mga landslides doon. Then pagsapit po ng Sunday at ng Monday ay bahagyang bubuti na yung panahon. For Sunday, mostly cloudy, and for Monday, partly cloudy to cloudy skies naman. Nandyan pa rin po yung chance ng mga thunderstorms pagsapit ng tanghali pa lamang hanggang sa gabi. For Legazpi City, ay unlike dito sa Metro Manila at sa Baguio City, ay mas magiging maganda po yung panahon from Saturday up until Monday. Meron tsansa ng mga panandaliang pag-ulan lamang pagsapit ng hapon, but generally po, fair weather at may kainitan sa tanghali. Sa Metro Cebu naman, asahan po sa Sabado at sa Linggo, ay mataas ang tsansa ng mga pag-ulan pagsapit po ng hapon at ito'y tinatagal lamang 1 hanggang 2 oras, mga light to moderate rains. Pagsapit naman po ng Lunes, mataas na yung tsansa ng mga pag-ulan sa umaga pa lamang. Kaya sa mga papasok po at that date ay magdala na po ng payong. Panghuli sa ating mga kaigsuunan dito sa Metro Davao, sa umaga pa lamang po or sa madaling araw ay mataas na yung tsansa ng mga pag-ulan. Pagsapit naman po ng hapon, bahagyang mas mababa yung tsansa ng ulan at for morning up until tanghali ay medyo maaraw naman po at medyo may kainitan lalo na sa Sabado. Si Haring Araw po ay sumikat 5:43 ng umaga at lulubog naman ito mamayang 6:15 ng gabi. Para po sa update regarding the low pressure area at yung mga magiging pag-ulan natin over the weekend, ay magantabay lamang po sa updates ng Pag-asa. I-follow lamang ang DOST_Pag-asa sa ating Facebook and Twitter pages, gayon din sa ating YouTube channel na nasa inyong screen at sa ating official website. Ako muli si Benny Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Happy Friday po! Thank you very much, Ginoong si Benny Estareja. Ating pong mula po sa Pag-asa. At ayun, ang ating pong update po, weather update ngayong araw na ito, Friday, holiday. Well, wala tayong oras sa mga ka-Asenso, mga karonda. At maraming salamat po sa pagsama po sa atin ngayong araw ng Friday. At siyempre po sa mga kasama natin sa Radyo Filipino Stations nationwide at sa RPN Radyo Ronda nationwide. Sa ngalan po ng bumubuo po ng ating pong programa, sa ating pong creator at producer po ng Asenso Agri Negosyo, si Ginoong Francis L. Cardona. At syempre po sa mga kasama natin sa Radyo Filipino Stations nationwide at RPN Radyo Ronda nationwide. Sa ngalan din po na aking kasama sa atin pong technical side, si Kuya Rene Mapang. Ako po si Ray Alvin Nasal, nagsasabing Asenso Agri Negosyo. Bago tayo magkahiwa-hiwalay sa umagang ito, iwan ho kami ng isang pampaganang awitin po para po sa mga Kapinoy at Karonda na naghahanda po sa kanilang almusal sa umagang ito. At happy weekend po. God bless at ingat tayo lagi. Bye! Keep safe, everyone. Walang iba ang sasarap sa pagtitingin natin. Sana ay pinamawakas itong awit.
ay parang lansangan dapat dalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Inyong natunghayan ang Asenso Pinoy sa Radyo Pilipino. Hanggang sa muli naming paggabay sa inyong pag-asenso. Dito lang sa inyong kabahagi, Radyo Pilipino.